May isang lungsod. Napakalaki nito at kay lawak. Nagtataasan ang kanyang mga gusali. Nag-uunahan ng mga kotse sa kalsada. Napakaraming nakatira rito. Mula sa pinakamayaman hanggang sa pinakamahirap. Nagsisiksikan ang mga tao sa lungsod. Malaki ang lungsod at maraming tao rito, ngunit hindi sila masaya. Maraming problema ang lungsod. Maraming tao, pero halos walang nagpapansinan. Kanya-kanya ang buhay sa malawak, maingay at malungkot na lungsod. Ay! Uy, wala ka ding tirahan? Ano yun? Malaya ka na. Ay! Ako ang mahiwagang putete! Dahil tinulungan mo ako, tutuparin ko ang iyong hiling. Hiling? Kahit ano? Kahit ano! Pero, meron akong mga kondisyon. Kaya kong tuparin ang anumang hiling dahil ako ay magic. Pero, hindi habang buhay ang magic ko. Kailangan mong magsumikap para hindi ito mawala. Halimbawa, kung hihingin mong maging maganda, matutupad yun. Pero, kung hindi mo aalagaan ang sarili mo, mawawala ang bisa ng magic ko. Ikalawa, ang anumang hiling mo ay may epekto sa mga tao sa paligid mo. Maiimpluwensyahan ng magic ang kilos at pag-iisip ng mga tao. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Ang bawat aksyon ay may epekto. Ay, intindihan mo ba? Ang dami namang kondisyon. Gusto mo ba ng magic ko o hindi? Uy, gusto! Teka. Alam ko na hiling ko. Sana magkaroon ng matibay at abot kayang tirahan ang lahat ng tao. Kung yan talaga ang gusto mo, tutuparin ko. Papayo! Tinupad ng mahiwagang butete ang hiling ng bata. Nagkaroon ng matibay at abot kayang tirahan ang mga tao sa lungsod. Tara, uwi na tayo. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay, sabi ng butete. Naimpluwensyahan ng hiling ng bata ang kilos at pag-iisip ng mga tao. Ama, ano yan? Nabuhayan ng loob ang mga tao na planuhin ang kanilang mga komunidad. Hindi habang buhay ang magic. Dapat magsumikap para hindi ito mawala. Ang lahat ng aksyon ay may epekto. Tandaan niyo ito. Mrs., ito na po ang titulo ng bahay at lupa ninyo. Uy, sa amin na to? Opo, ito po ang mga responsibilidad ninyo bilang may-ari ng sarili ninyong tahanan. Nagkaroon ng permanenteng tirahan ang pamilya ng batang humiling sa butete. Nakapag-aral silang magkakapatid, nakapagtapos siya at nakapagtrabaho.
nakapamuhay sa nakapapagod na lungsod. Sakluro! Naipit ka na naman dyan? Ako ang mahiwagang butet! Dahil tinanungan mo ako! Teka, ikaw ba yung bata? Ako nga. Ang laki mo na! Ano na ang narating ng iyong hiling? Marami. Mula nang magkaroon ng maayos sa tirahan ng mga tao, marami ang nakapag-aral at nakapaghanap buhay. Nagtayo kami ng mga paaralan at parke. Nagkaroon kami ng mga lugar para magtipon at pangsalo-salo. Nakilala namin ang mga kapitbahay namin. Naging masiglang komunidad ang aming lugar. Salamat sa magic mo. Kayo ang gumawa niyan eh. Binigyan ko lang kayo ng simula. At dahil tinulungan mo ako ulit, humiling ka ulit. Kahit anong gusto mo. Kahit ano. Dati tirahan ang kailangan ng mga tao. Pero hindi daw nagtatapos ang problema ng lungsod ko eh. Malapit ang bahay namin sa eskwelahan, oo. Pero hindi lahat ng kaklase ko ganun eh. Ngayon naman nagtatrabaho ako. Malayo ang aking pinapasukan. Marami kaming nahihirapan sa araw-araw na biyahe. Mahiwagang budete. Ang gusto ko, maayos at maaasahang transportasyon para sa publiko. Kung yan talagang hiling mo, tutuparin ko. Babayo! Tinupad ng mahiwagang butete ang hiling ng babae. Nabawasan ng mga kotse sa kalsada at napalitan ng mga bus at tren. Mas marami ng tao ang gumagamit ng pampublikong sasakyan kesa noong paisa-isa ang pasahero sa bawat kotse. Maging ang mga ilog ay nagkaroon ng mga barge na pwedeng sakyan ng publiko. Mas marami na rin ang mga bagong tren at mas madalas silang dumating. Hindi na nagsisiksikan ang mga pasahero. At mas malapit na ang mga paaralan, opisina, at pabrika kung saan nakatira ang mga mamamayan. Naging ligtas ang mga kalsada para sa mga naglalakad at nakabisikleta. Ligtas at pabilis nang nakakarating ang mga tao sa kanilang patutunguhan. Lumipas ang panahon. Naging maayos ang sistema ng pampublikong sakayan sa lungsod. Matiwasay na nakapapasok sa eskwelahan ng mga bata at sa opisina at pabrika ang mga manggagawa. Mayaman man o mahirap, malayang makapasyal ang mga tao. Madaling puntahan ang saan mang sulok ng lungsod, mula tahanan hanggang hospital, simbahan o liwasan. Mas madali na ring magkita-kita ang mga kaibigan at kamag-anak at lalong lumalim ang ugnayan ng mga tao sa isa't isa. Patuloy ang trabaho para sa lalong ikabubuti ng sistemang pantransportasyon sa lungsod. Patuloy ang pakikipagsangguni sa mga tao at maging ang mga reforma sa sistema para lalong umayos ang daloy ng mga kalsada. Naging maaliwalas ang buhay sa lungsod. Dumating ang malaking sakuna. Pinaghandaan man ito ng mga tao, sadyang may mga bagay na hindi maiiwasan. Lahat ng aming itinayo at pinaghirapan, nasira basta-basta. Lahat ng pinagpaguran,
Para lang ba sa wala? Paano na yun Nasira lahat. Pati bahay natin. Ang gagawin natin ngayon? Bubuuin natin muli. Paano? Paano kung pagkatapos ng lahat at may dumating ulit na sakuna? Mas madalas ngayon ang pagdating ng pinsala. Kung hindi bagyo, matinding init o lindol. Kahit anong paghahanda natin, hindi pa rin sapat. Paano kapag ang dumating ngayong hindi natin inaasahan? Mapoprotektahan ba natin ang isa't isa? Mapoprotektahan ba natin ang lungsod? Sa bawat sakuna, napakaraming namamatay. Nagigibang gusali at kalsada. Parang tumitigil ang mundo. Kung bubuuin natin ang nasira ngayon, paano bukas? Paano kapag naulit? Wala bang paraan para tiyaking hindi na muli tayo masasalanta? Ay, meron bang kahit anong hindi nagbabago, anak? Kalikasan na ang nagtuturo sa atin, ha? Ang lahat ng bagay ay may pagsibol at panibagong panimula. Binigyan ng tao ng kakayahan buuin ang mga bagay na giba at ipagbuti ang mga pwede pang pagbutihan. Ang mahalaga, hindi tayo mapagod o mawalan ng pag-asa. Ay, ano yun? Nanggagaling dun, Alam ko ang tunog na yun, anak. Anak, tulungan mo. Uy, nariyan ka na naman, kaibigan. Bata, sa dalampasigan. Hindi na bata ngayon. Ina, ito ba yung kinikwento mo? Yung may iwagang butete? Ako nga ang mahiwagang butete. At dahil pinalaya niyo ako, tutuparin ko ang... Alam niyo na pala. Pati, humaling ka ng tirahan para sa lahat at maayos na sistema ng transportasyon. Ano pa ba ang gugustuhin ninyo? Ano nangyari? Ay, hindi inaasahan. Nasira lahat ng aming pinaghirapan. Alam mo nang hihilingin ninyo. Gusto nyo ayusin ko itong lungsod. Pwede naming hilingin yun. Pero paano pag may bagyo ulit? Hala, pag may sunog o lindol. Kapag may gera o kumalat na sakit. Lagi na lang ba kami aasa sa magic mo? Kailangan namin matutunang tumindig para sa sarili namin. Hiling kong maging matapang at matalino ang lahat ng mga mamamayan para malagpasan namin ang anumang sakunang darating. Tabang at talino? Ang hirap naman nun. Ayaw niyo ng pera? Pera na lang. Sinabi mo pa. Ay, kailangan din namin yun. Pondo para maayos ang lahat ng nasira noong huling bagyo. At hiling din namin mga eksperto na may kakayahan, instrumento at dedikasyon sa muling pagbangon ng lungsod. Mga eksperto? Meron na kayo nun eh. Kailangan lang nila ng suporta at pagkakataon na gawin ang trabaho nila. Hindi kayo nagkukulang ng mga bihasa at matatalinong tao. Oh, ito pa, panghuli. Ang hiling ko ay mga lider na may iisang pangako at buo ang loob. Uunahin nila ang bayan at hangad nila ang patas at makataong pag-unlad. Meron ng mga tao na ganyan. Kailangan nyo lang silang iluklok sa pwesto at pag iboto ang mawalang silbi. At saka, butete lang ako. City planning ang hinihingi mo. Akala ko ba magic ka? Iniisahan mo ko eh. Isang hiling lang ang mabibigay ko, pero tatlong hinihingi mo. Ano ba ulit yun? Katapangan at katalinuhan para sa mga mamamayan. Mga ekspertong makatutulong sa pag-unlad ng lungsod.
mga leader na buo ang loob at para sa makataong pag-unlad, nasa inyo na lahat yun eh. Ano pa bang hihilingin ninyo? Alam ko na. Kung nasa amin na lahat ng ito, hiling kong gamitin mo ang magic mo para tipunin itong lahat. Kapag sama-sama ang mga katangiang ito, kakayanin ng lungsod harapin ng kahit ano. Oh. Yan talagang hiling ninyo? Iyan nga! Kung yan ang gusto nyo, tutuparin ko! Tinupad ng Butete ang hiling ng mag-ina. Lumaki lalo ang tungkulin ng mga mamamayan sa pagpapatakbo ng lungsod. Binawasan nila ang basurang likha ng mga tahanan at pabrika. Nagbago ang pagpapatakbo sa mga negosyo. Naging mas mahalaga ang pagsisilbi sa komunidad kaysa sa kumita ng pera. Madalas na ang pagsanguni ng mga lider ng lungsod sa karaniwang mamamayan. Kung ano ang kailangan ng tao, yun ang tinutugunan ng lider. Nagbahagi ang mga eksperto ng kanilang kaalaman. Nagbahagi rin ng mga mamamayan ng kanilang karanasan. Tulong-tulong ang lahat para tiyakin na may sapat na makakain ng lungsod sa oras ng sakuna. May pananagutan ang bawat tao sa kanilang lungsod. Dahil sa huling hiling ng babae at kanyang anak, hindi na muling nabitag sa dalampasigan ang mahiwagang Butete. Wala nang bagong mga hiling. Pero, hindi na rin kailangan. Ay, hindi ganito ang lungsod dati. Kung nakita mo ito dati, naku, hindi mo makikilala. Napakarami nitong problema. Pero ngayon, maganda na. Maaliwalas ang buhay. Salamat sa magic ng mahiwagang Butete. Ay, hindi. May hangganan ang magic. Binigyan tayo ng simula. Pero buong komunidad natin ang kumilos para tiyakin na maayos ang lungsod. Ang pagsisikap nating lahat ang mahalaga. Kaya dapat mo itong pangalagaan, anak. Ipagpatuloy mo ang aming nasimulan, ha? At balang araw, itong lungsod ay maipamamana mo rin sa susunod pang mga henerasyon.